Testingin natin. Okay na siya. Upper part of the sewing machine. Marunong ka lang paglagay ng sinuli sa sewing machine. I can properly adjust the threading. Yes or no? I can change the needle to correct positioning. Kaya mo daw magpalit ng karayong kung mali daw ang pagkakaposisyon ng karayong. I can adjust Walang the figures na kung may nasa kusina o kung gumawa ng mga papers. Kapag kami nakakaroon ng big sale, mainit ako nag-iisa sa station na dahil na rin sa aking kalaman sa aming produkto na nagtutulong na papaliman. Kaya mo bang masundan yung Nagsikap ako sa aking buhay, pero ako ang machine natin? Yes or no? kahit ako ang bunso sa aming kapatid. Okay, ako ito 5. Hindi ko na ito sasagutan sa inyo. Okay, next meeting. Okay guys. License TV. Scoop, siko, scoop, siko, scoop, iko. 1, 2, 3, turo. Maganda kayo sa pisa. Ito ang mga ipapis ko sa inyo. 1, 2, 3, turo. 5, 6, Okay, magpapisa ko sa inyo ng mga time. Okay, or 1 to 10. basic lang to. Sa pag-aaral nyo na sewing tables, parts ng sewing machine, at saka steps ng sewing machine. Okay, move on tayo. First part, pressure. So, Tandaan nyo rin yan ha. bakit? Bakit nga po ba, teacher? Ikaw ang nakikita kung Screenshot nyo para pag-aralan nyo. Yan ipapapis ko sa inyo. Basic chart. Tatandaan nyo lang, di ba may mga number 1? Ano yan? Lalagyan nyo na. Tingnan nyo sa picture, di ba? Yan ang mga ilan mo na parts ng sewing machine under upper part or sa head part. Sa upper part. Yan na. Kung saan nyo titingnan yan? tapos out tayo, tapos Ito na para sa sewing machine. Diba yan? Ang titingnan nyo kung ano ang pangalan nito. Ano ang pangalan yan? Hahanapin nyo dito. Yes, yun ang pag-aaralan nyo ha. Kasi next meeting, mag-upisa ko sa inyo. Naintindihan? Kaya kasi, last naintindihan nyo? Hello? Guys, hanggang dito na lang ang video. Hanggang dito lang. Ang nagka-problema dito, backlight. Sira yung backlight. Pinalitan natin yung dalawang strap na backlight. Masira na rin yung isang stripe ng backlight. Kaya pinalitan ko na. Okay na guys. Hanggang dito na lang. Thank you. Last one na yun, last one. Same ng ganito siya.